47 katao dahil sa matinding pagbaha sa China. Apektado naman ang higit 55,000 katao dahil sa malakas na buhos ng pag-ulan sa nasabing lugar. Mga detalye ng balita, ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Ricky Matay. At ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International para naman sa mga headlines ngayong Lunes ng gabi. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. binisita ang mga tropang hinaras ng China Coast Guard. Maritime security experts tinawag na deliberate act ang panghaharas ng China Coast Guard. Chinese President Xi Jinping target ang military supremacy ng Beijing. Meta at Apple nagsanib puwersa para sa AI system ng iPhone. And Prince William nagdaos ng kanyang kaarawan sa Eras Tour concert sa London. Umabot na sa 9 bilyong pisong halaga ang pondong nailabas ng pamahalaan para sa mga magsasaka at mangingisdang naaapektuhan ng El Nino. Ayon kay Agricultural Assistant Secretary Arnel de Mesa, 700 million pesos dito ay nagmula sa Presidential Assistance to Farmers and Fisherfolk Program. Dagdag pa ng kalihim, maaaring makatanggap ng hanggang 10,000 piso ang mga magsasakang naapektuhan ng naturang problema. Ilan sa mga nakinabang sa pondo ay mga magsasaka at mga mangingisda sa Bicol, Cagayan Valley at ilang mga lugar sa Mindanao. Sila ay nakatanggap din ng iba't ibang mga agricultural inputs gaya ng mga abono, hybrid seeds at irrigation materials. Mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nag-abot ng tulong sa mga magsasaka nang bumisita ito sa iba't ibang bahagi ng bansa. Matatandaan na noong buwan ng Abril, sinabi ng Department of Budget and Management o DBM na may nakalaang 15 bilyong piso na pondo para sa mga magsasaka at mga ngingisdang naapektuhan ang kabuhayan dahil sa El Nino. Pinakamataas na volume ng mga fish deliveries na itala sa buwan ng Mayo 2024. Sa kabila na naging epekto ng El Nino phenomenon, tumaas na naman ang volume ng fish deliveries. Sa pinakahuling report ng Philippine Fisheries Development Authority, nakasaad na umabot ng hanggang 66,587 metric tons. Ito ay umakyat ng 10.5% mula sa dating 60,256 metric tons noong Abril. Ang Navotas Fish Port Complex ay nagawang makapag-deliver ng hanggang 23,312 metric tons, habang 3,172 metric tons naman ang naipasok ng Iloilo na mas mataas ang 23.4 kumpara sa dating 2,570 metric tons. Samantala, pinakamalaking porsyento naman ito ay nanggaling sa General Santos Port Complex na umabot po sa 34,747 metric tons mula sa dating 28,027 sa sinundang buwan. Asahang muli ang panibagong pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo. Ayon sa advisories ng mga oil industry firms, itataas nila ng 1.40 ang presyo ng kada litro sa gasolina. 1.75 sentimos naman ang asahang magiging dagdag sa presyo kada litro ng diesel. Ang kerosene ay nasa 1.5 ang dagdag presyo sa kada litro nito. Kasado na ang isasagawang nationwide simultaneous earthquake drill o NSED para sa ikalawang kwarter ng taong 2024 sa darating na araw ng Biyernes. That's June 28. Ayon po yan sa Office of Civil Defense o OCD. Ayon sa ahensya, ang NSED ay bahagi ng paghahanda sa posibleng pagtama ng The Big One o ang posibleng magnitude 7.2 na lindol sa bansa. Anila, ang The Big One ay pwede matrigger mula sa paggalaw ng West Valley Fault. Ang West Valley Fault ay isa sa dalawang major fault segments ng Pilipinas. Ito ay matatagpuan mula sa kahabaan ng San Mateo, Rizal hanggang Calamba, Laguna. Sa isasagawang sabay-sabay na earthquake drill sa Biyernes, ang publiko ay inaasahang lumahok para i-perform ang
lock, cover and hold. Kasama sa paghahanda para sa NCED ay ang iba't ibang ahensya ng gobyerno at mga local government units. Inamin ng OCD na hindi sapat ang NCED sa magiging malakihang epekto ng The Big One. Subalit nila, ang sabay-sabay na earthquake drills ay makatutulong upang maging handa ang gobyerno at maging ang publiko sa kakaharaping lindol. Inaprubahan ng Department of Budget and Management o DBM ang pag-release ng mahigit 14 billion pesos na pondo. Ito ay para sa mga regular na pensyon ng mga military retirees mula Hulyo hanggang Setyembre ngayong taon. Sinabi ni Budget Secretary Amena Pangandaman na ang pondo ay kukunin mula sa Pension and Gratuity Fund sa ilalim ng Fiscal Year 2024 General Appropriations Act. Aniya, nasa 139,172 military pensioners ang makikinabang sa pondong ito. Kasama rito ang mga kinakailangang hakbang para sa pagpapatuloy, paglilipat at pagre-restore ng pension ng mga retiradong sundalo at kanilang mga legal na benepisyaryo. Dagdag pa ng kalihim, ang pag-apruba sa 14 billion peso funds ay nagpapakita lamang ng dedikasyon ng pamahalaan na kilalanin ang serbisyo at sakripisyo ng mga sundalong Pilipino. Pinaplano ng Philippine Coast Guard, PCG at ng Indonesian Coast Guard na palawakin ang kanilang kolaborasyon upang maisulong ang isang maritime cooperation. Noong Sabado, bumisita sa Pilipinas ang Indonesian Coast Guard na pinangunahan ni Director of Sea Operation First Admiral Basri Mustari. Sila ay sinalubong ni PCG Commandant Admiral Ronnie Hill Gavan. Ayon kay PCG spokesperson Rear Admiral Armando Balillo, pinagpupulungan nila ang magiging pagtugon sa mga problema sa karagatan, pagpapalakas ng kanilang kapabilidad, maritime law enforcement and marine environment protection. Nais din nila na magkaroon ng Pilipinas at Indonesia ng isang joint training sa dagat. Binanggit din ni PCG Commandant Gavan ang pangangailangan ng isang standard protocol at procedure para sa mga miyembro ng ASEAN Coast Guard Forum. Partikular na anya ang Southeast Asia Protocols for Engagement at Sea between Coast Guard and other maritime law enforcement agencies o CPs. Binigyan diin ni Gavan na ang protocol na ito ang siyang maglalatag ng common guidelines para sa mga ASEAN Coast Guard sa panahon ng mga encounter sa karagatan. Binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga tropa na hinaras ng China Coast Guard sa kamakailang resupply mission sa Ayungin Shoal. Binigyan din ng Pangulo na malakas ang legal na batayan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sa pakikipag-usap sa humigit kumulang 80 sundalo sa Western Command sa Puerto Princesa, Palawan, muling binigyan diin ni Marcos Jr. ang kanyang pangako na ipagtanggol ang teritoryo ng bansa. Ayon kay Pangulong Marcos, kinikilala ng international community ang teritoryo at Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas. Pinuri ng Pangulo ang dedikasyon ng mga sundalo na nagpakita ng maximum restraint sa kabila ng patuloy na provocation ng China. Pinag-iingat pa rin ng ilang maritime security experts ang Pilipinas mula sa posibleng dulot ng tumataas na tensyon sa West Philippine Sea o WPS. Ito ay matapos ang naging insidente sa Ayungin Shoal noong June 17 kung saan ay nagkagirian ang tropa ng Armed Forces of the Philippines o AFP at ang mga tauhan ng Chinese Coast Guards o CCG. Bagaman sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi magsisimula ng gera ang Pilipinas o hindi rin gagamit ng puwersa para magdulot ng pinsala sa gitna ng tensyon sa WPS, ay nananatili ang paalala ng mga eksperto na dapat mag-ingat ang bansa. Sa isang media interview, sinabi ni retired U.S. Air Force Officer Ray Powell na hindi isang aksidente at isang misunderstanding ang naging agresibong kilos ng Beijing nitong nakaraang linggo. Tinukoy ni Powell na ito ay isang deliberate act ng CCG. Magugunitang sinabi ni Executive Secretary at National Maritime Council Chairperson Lucas Bersamin na posibleng misunderstanding ang naging kilos ng China noong June 17. Subalit, suhestyon naman ni Dr. J. Batong Bakal na dapat alisin sa pwesto ang Chinese Ambassador sa Philippines kasama ang mga staff ng Chinese Embassy dahil hindi na nito napanghahawakan ang maayos sa diplomatic affairs nito sa bansa. Sa isang pahayag, sinabi ni Dr. Batong Bakal na
wala po talagang naitutulong yung kanilang ambassador at embassy staff. Kailangan nating pauwiin na mga yan dahil seryoso talaga itong nangyaring ito at dapat kung mag-uusap tayo, ay mag-usap tayo na matino. Susunod, China pinalalakas ang hukbong pang-militar. Israel-Hezbollah conflict pinangangambahang lumala. And U.S. Supreme Court pinagtibay sa domestic violence gun ban. Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik ng mata ng Agila International. This portion is brought to you by Northview Solutions. Let us build it for you. Open for business with Cesar Vallejos every Sunday, 9 p.m. Let's get together, Sunday 25, Sunday 25. May init na issue at malalim na talakayan. Wala namang scandals, wala namang corruption issue or anything of that magnitude to warrant a change in leadership. Ang news commentary show na matapang at may paninindigan. Kita mga, ito ngayon may Chinese mafia, nakakakuha ng mga authentic na Filipino birth certificate. Well, ako because nga sabi ko, ibabalance mo lang naman yan eh. So, maging mas stricto lang tayo, siguro taasan natin yung ante. Ano sa palagay nyo? Monday to Friday, 8 to 10 a.m. Dito lang sa Net 25. Let's get together, Sunday 25, Sunday 25. Together, Sunday 25, Sunday 25. Kami po sa Barangay 175, Barangay Bagong Buhay, Barangay Pasong Putik Proper, Barangay Greater Lagro, Barangay Baisa ay certified sa Net 25 Kabarangay Yo! Together, Sunday 25, Sunday 25. Hello there! Ito po inyong Tito Efrem. Alam ko, Sabado na naman ngayon eh. Ready na ba kayo? Lagi po kayo manunood dito sa Net25, itong programa namin. Ito ang tahanan tuwing Sabado at Linggo. See you there! This portion is brought to you by 318 Automart. Ang pinakabagong pangyayari sa serye ng tensyon sa West Philippine Sea ay nauwi sa hindi inaasahang engkwentro sa posibleng maging indikasyon patungkol sa estado ng ating katubigan. Iniulat kasi ng China Coast Guard na nagkabanggaan ang barko ng Pilipinas sa China sa Ayungin Shoal. Sa inilabas na statement ng CCG, binaliwala umano ng resupply ship ng Pilipinas ang maraming beses na babala mula sa panig ng China.
Inakusahan din nito ang barko ng Philippine Coast Guard na umano'y lumapit sa isang mapanganib na paraan na nagresulta naman sa banggaan. Pinaratangan din ng CCG ang barko ng Pilipinas na iligal umanong pumasok sa karagatan malapit sa Ayungin Shoal sa Spratly Islands. Saad pa ng CCG na nagsagawa umano ito ng control measures laban sa barko ng Pilipinas alinsunod sa batas. Pakinggan po natin ito. 中国海警局新闻发言人甘宇表示，福建海警局将加强海上执法力量，在下金海域开展常态化执法巡查行动，进一步维护有关海域作业秩序，维护渔民生命财产安全。 Ayon din kay CCG spokesperson Gan Yu, the Philippines violated its promise and sent a supply ship and 2 inflatable boats to illegally enter the waters near Vanai Reef in China's Nansha Islands, attempting to deliver supplies to the illegally grounded warship. During this period, the Philippine supply ship dangerously approached and deliberately collided with Chinese ships sailing normally. The Chinese Coast Guard took control measures such as warning and interception, boarding and inspection, and forced expulsion against Philippine ships in accordance with the law. The handling was reasonable, legal, professional, and standardized. We once again warn the Philippines, any form of infringement and provocation is futile. The Chinese Coast Guard is on full alert and ready to resolutely safeguard the country's territorial sovereignty and maritime rights and interests. Ngayon, himayin po natin ang naging pahayag ni Gan Yu. Sa unang bahagi ng pahayag ay sinasabi niyang nilabag daw ng Pilipinas ang pangako nito na magpadala ng resupply mission papunta sa ating illegally grounded warship. Ang pangakong tinutukoy ng China ay ang umanong New Handshake Agreement o New Deal, samantalang hindi pa nailalabas ang lehitimong audio clip nito na posibleng nakuha lang naman ng China sa paglabag nito sa anti-wire tapping law. Pangalawang bahagi naman po tayo. During this period, the Philippines supply ship dangerously approached and deliberately collided with Chinese ships sailing normally. Ngunit makikita po natin sa litrato at malinaw na malinaw po yan yung mga Chinese vessels po ang nagbago ng kanilang kurso upang mandi sadyang kuyugin ang ating resupply boat. At last but not the least nga po ay yung pahayag na the Chinese Coast Guard took control measures such as warning and interception, boarding and inspection, and forced expulsion against Philippine ships in accordance with the law. The handling was reasonable, legal, professional, and standardized. Kayo na po ang humusga. Saan nga ba ito nagsimula at bakit hindi yata natin ito napaghandaan? Tila minamaliit ba natin ang China o hindi natin inaasahan na hahantong ang agresyon ng China sa aktwal na karahasan? Noong June 15, inilabas ng Chinese Coast Guard ang Order No. 3 kung saan nakasaad na lalong paiigtingin ng Beijing ang pagbabantay nito sa West Philippine Sea upang makasiguro na maprotektahan ang karapatan ng kanilang mga mamamayan, representante at organisasyong gumagamit ng mga yamang dagat sa nasabing katubigan. Mapapansin niyo po na nakalagay dito na it is of great significance to standardize and ensure that the Coast Guard performs its duties in accordance with the law and protect the legitimate rights and interests of citizens, legal persons, and other organizations. Ano bang ibig sabihin nito? Ayon naman kay Chinese Foreign Ministry spokesperson Lin Jian, ay sa kanila raw talaga ang Ayungin Shoal na tinatawag pa nga nilang Vanai Reef, kung kaya't may karapatan silang protektahan ito sa mga lumalabag sa international law. Ang international law na tinatawag nilang invalid noong mapanalunan natin sa The Hague ang South China Sea Arbitration ng UNCLOS. Pakinggan po natin ito. 中方依法采取必要措施，维护自身主权合法合理、专业克制、无可非议。中方将坚决维护自身的合法权益，同时敦促菲方立即停止海上的侵权挑衅，否则后果自负。 Iginiit pa ng China na tayo ang naghimok sa kanilang Coast Guard na umaksyon dahil nagpapasok daw tayo ng iba't ibang construction materials at armas. 菲方的说法完全是颠倒黑白、倒打一耙。仁爱礁是中国南沙群岛的一部分，是中国领土。菲律宾未经中方允许，非法侵闯仁爱礁海域，违反国际法。
违背南海各方行为宣言精神，纯属无理挑衅。 To give some clarification on the last briefing that was conducted. Ayon kay Philippine Coast Guard o PCG Commodore J. Tariela, ang pakay ng AFP noong nakaraang linggo ay magsagawa ng resupply mission para sa mga sundalong nakahimpil sa BRP Sierra Madre. Sinabi ni Tariela na ang intensyon ng People's Republic of China ay pigilan lamang ang resupply operation na maging matagumpay at hindi upang himukin ang ating mga sundalo na gumanti. And bolos, no? And from the videos that were released, makita naman natin itong mga dala-dala nila na to, hindi to ginamit para saktan ng ating sundalo. Ginamit lang to para butasin ang rib ng ating sundalo and then for them to be prevented, no, in carrying out a successful resupply operation. Habang kinundena naman ni Philippine Navy spokesperson Commodore Roy Vincent Trinidad ang aksyon ng CCG na umabot pa sa pagtawag niya dito bilang mga barbarians. Yung ginagawa nila, pamingirata, pambabastos, barbaric. I call them a band of barbarians. And in the first place, they have no right to wear the uniform. Coast Guardsmen are supposed to be responsible for safety of life at sea, where actions endanger life at sea. It does not speak well of a country that wants to be a global power. Muling pinagtibay naman ng Estados Unidos ang Article 4 ng 1951 US-Philippines Mutual Defense Treaty kung sakaling humantong ang girian sa pag-atake sa mga tauhan ng militar ng Pilipinas. Sa ilalim ng Mutual Defense Treaty, tutulungan ng Estados Unidos ang Pilipinas saan man sa bahagi ng West Philippine Sea, kung saan nakasaad na each party recognizes that an armed attack in the Pacific area on either of the parties would be dangerous to its own peace and safety and declares that it would act to meet the common dangers in accordance with its constitutional processes. Noong nakaraang Biyernes naman ay nagpulang ang National Maritime Council o NMC at inanunsyo nito na kanilang inirekomenda kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang isang polisiya na isa publiko ang pagsasagawa ng rotation at re-provision mission sa BRP Sierra Madre at napanatilihan ng routinary at regular ang schedule na ito. Binigyan diin naman ng National Task Force West Philippine Sea na hindi naghahanap ng armadong pananalakay ang Pilipinas bunsod ng pinakahuling insidente sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Naging mainit ding diskusyon ng nakaraang araw ang pag-downplay ni Executive Secretary Lucas Bersamin sa pangyayari na hindi raw ito matatawag na armed attack. Sir, last na po on my part. Does the Philippine government consider this as an armed attack po? No. Well, you know, this was probably a misunderstanding or an accident. We are not yet ready to classify this as an armed attack. I don't know kung yung mga nakita namin is mga bolo, axe, nothing beyond that. Kung ibabase sa legal definition ng armed attack, masasabing ang hindi pa ito matatawag na isang armed attack. Ngunit ang dating ng kanyang sagot ay nagbigay ng ibang implikasyon. Base sa Citizens Charter, ito ang legal definition ng isang armed attack. An armed attack constitutes a force which is used in a large scale and with essential effect. However, a clear list of conditions according to which the scale and effect of such use of force should be recognized as essential. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kailanman ay hindi magpapasupil at magpapaapi ang Pilipinas kanino man. Binigyan din ng Presidente na ang pagtatanggol sa bansang Pilipinas ay dapat manatiling totoo sa pagresolba sa issue ng mapayapa. Ipinunto pa ng Pangulong Marcos, hindi gagawa ng anumang hakbang ang Pilipinas na magre-resulta sa pag-uudyok ng digmaan at makapanakit ng kapwa. Hindi tayo magpapasupil at magpapaapi kahit na kanino man. Today, as your Commander-in-Chief, I have never been prouder of the brave women, men, and not just the Western Command, but the entire armed forces as I am today. I salute the 80 officers and troops
who sailed the waters and exercised the greatest restraint amidst intense provocation. You demonstrated to the world that the Filipino spirit is one that is brave, determined, and yet is compassionate. I reassure you that you have the entire nation behind you, praying for your safety, praying for your success. The Filipino people is grateful for your dedicated service and to the families that support you. Let me, of course, mention Seaman First Class Underwater Operator Jeffrey Facundo, who was harmed and was injured in the recent incident. So as we award these medals, we remember that on June the 17th, we made a conscious and deliberate choice to remain in the path of peace. Abay bigo na ngang makakuha ng thumbs up ang huling resupply mission, abay naputulan pa ng hinlalaki ang isang sundalong Pilipino. Saan nga mapatungo ang animoy walang hanggang paglalayag sa West Philippine Sea? Balak ba ng Pilipinas na iakyat ito sa mas mataas na hukuman o papapasukin ang mga kaalyado nito katulad ng Estados Unidos upang mamagitan? Only time will tell, ngunit habang hinahayaan ng Pilipinas na mag-astang siga ang China sa sariling bakuran nito, baka hindi na lang mamalaya ng Pilipinas na unti-unti na palang naaangkin ng China ang ating katubigan pati na ang mga yaman nito. Kaya mapa 9-dash line o 10-dash line ay dapat pinag-aaralan ng Pilipinas ang mga ito at isinasa publiko upang malaman ng international community kung ano ang ginagawa ng Beijing sa ating karagatan. Dahil ang mga ganitong aksyon na malinaw na kamalian ay hindi dapat na ilista na lamang sa tubig. Samantala, sa mga nakaraang buwan, ipinakita ng China ang lumalakas itong kakayahang militar sa Taiwan at sa buong mundo. Inaangkin po kasi ng Beijing ang Taiwan at hindi nito isinasantabi ang paggamit ng puwersa upang mapasailalim ang isla sa kanilang kontrol. Bago ang halalan sa Taiwan noong Enero ay kumalat ang mga balitang sinalanta ng cyber attacks and disinformation campaign mula sa China ang Taipei. Pagkatapos ng inaugurasyon ng bagong presidente ng Taiwan, muling ipinakita ng hukbong militar ng China ang kanilang lakas. Sa loob ng 2 araw ay nagsagawa ang China ng military exercise. Pinalibutan pa nila ang Taiwan ng mga barkong pangdigma at mga fighter jets. Naglabas din ang Chinese state media ng isang animated video na nagpapakita ng mga missiles na bumabagsak sa mga pangunahing lungsod ng Taiwan. Matapos sa mga pagsasanay, sinabi ng isang tagapagsalita ng militar ng China na handa ang kanilang hukbo na kumilos laban sa Taiwan. 中国人民解放军始终是捍卫祖国统一、无坚不摧的强大力量，将以及时、坚决、有力的作为遏制台独，确保其图谋永无得逞之日。谁胆敢把台湾从中国分裂出去，必将粉身碎骨，自取灭亡。 Noong huling bahagi ng Mayo, ang pinakabago at pinaka-advanced na aircraft carrier ng China ay naglayag mula sa Shanghai para sa unang sea trials nito. At dahil po dito, pangalawa na ang Chinese Navy sa Estados Unidos sa dami ng kanilang aircraft carriers. Bumisita si U.S. Assistant Secretary of State Daniel Kritenbrink sa Hanoi, Vietnam nitong June 21. Ang state visit ni Secretary Kritenbrink ay nangyari isang araw matapos umalis si Russian President Vladimir Putin sa Vietnam. Nakipagpulong si Kritenbrink sa mga matataas na opisyal ng Hanoi upang palakasin ang bilateral ties ng Estados Unidos at Vietnam. Sinabi ng ilang analysts ng geopolitics na posibleng pinulsuhan ng U.S. official kung ano ang posisyon ng Vietnam ukol sa Russia-Ukraine war at kung may impact sa U.S.-Vietnam relations ang naging pagbisita ni President Putin sa Hanoi. Kasama rin sa agenda ni Kritenbrink ang mga issues na posibleng pag-usapan sa nalalapit na pagpupulong ng mga ASEAN foreign ministers na gaganapin naman sa Vientiane sa susunod na buwan.
Nangangamba naman ang United Nations na baka matulad ng Lebanon sa sitwasyon na nararanasan ng Gaza dahil sa Israel-Hezbollah conflict. Narito pong report ni Ana Cui. Sinabi ni United Nations Chief Antonio Guterres na lumalala ang agresibong salitaan sa pagitan ng Israel at Hezbollah habang ang dalawa ay halos araw-araw na nagpapalitan ng putok sa Israeli-Lebanese border. Ito ay habang patuloy ang giyera ng Israel sa Gaza Strip. I felt compelled today to voice my profound concerns about escalation between Israel and Hezbollah along the blue line. Escalation in continued exchanges of fire and escalation in bellicose rhetoric from both sides as if an all-out war was imminent. Ayon kay Guterres, inilalapit nila ang sitwasyon sa bingit ng isang sakunang hindi mailalarawan. The risk for the conflict in the Middle East to widen is real and must be avoided. One rash move, one miscalculation could trigger a catastrophe that goes far beyond the border and frankly beyond imagination. Dagdag ni Guterres, hindi kakayanin ng mga tao sa rehiyon at ng mundo na maging isa ring Gaza ang Lebanon. Habang nagpapalitan ng putok ang Israel at Hezbollah, namumuo ang takot sa isa na namang regional conflict matapos ilahad ng Israel ang plano nitong opensiba laban sa Lebanon. Ito ay habang nangako naman ng Hezbollah na pauulanan nila ng bala ang kalaban. Ani Guterres, hindi maitatanggi ang posibilidad na lumawak ang kaguluhan sa Middle East at ito anya ay dapat iwasan sa lalong madaling panahon. Ana Cui, Las Vegas, Nevada, mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Isang senior United Nations official ang nagsasabing hindi mapapabilang ang Afghanistan sa international community hanggat may paghihigpit sa karapatan ng mga kababaihan doon. Ayon sa opisyal, ang pagsali ng Taliban sa nalalapit na international dialogue sa Doha ay hindi nangangahulugan ng isang formal process para sa isang Afghan reintegration. Si Jeff Sanidad para sa mga detalye. Mula nang bumalik sa kapangyarihan ng Taliban noong 2021, hindi pa kinikilala ng kahit anong bansa ang mga opisyal nito. Sinasabing ang pag-interpreta ng Taliban sa Islam ay labis na mahigpit at ito ay nauuwi na sa pagkitil ng karapatan ng mga kababaihan doon. Inilarawan ng United Nations ang pagkitil na ito na gender apathy. Ipinaliwanag ng pinuno ng United Nations Assistance Missions in Afghanistan na si Rosa Otunbayeva kung paanong naaapektuhan ang kinabukasan ng bansa dahil sa paghihigpit na ito sa mga kababaihan. These restrictions deprive the country of vital human capital that it needs to implement the Taliban's own policy of self-reliance. They contribute to a brain drain that undermines Afghanistan's future. By being deeply unpopular, they undermine the de facto authorities' claims to legitimacy. And they continue to block diplomatic solutions that would lead to Afghanistan's reintegration into the international community. Noong isang taon, nagsimula ang isang proseso kung paanong isusulong ang pakikipag-ugnay ng mundo sa Afghanistan. Ang ikatlong ikot ng pag-uusap na kasama ang foreign envoy sa Afghanistan at mga kinatawang sibil nito na may kababaihan ay gaganapin sa 30 ng Hunyo at 1 ng Hulyo sa Doha. Patuloy ang pag-uusap ngayong linggo ukol sa pagtitipong ito sa kabisera ng Qatar. Ito ayon kay Otunbayeva ay hindi nangangahulugang pagpopormalisa ng gobyernong Taliban. Cannot be repeated enough that this sort of engagement is not legitimization or normalization. Only engagement through common, coordinated, principled international position can provide strong incentive for the de facto authorities to adopt policies that would allow for the reintegration into the international community. Ani Otunbayeva, nitong mga nakaraang linggo, kinausap ng UNAMA ang daang-daang Afghans, karamihan ay mga babae sa buong bansa. At batay sa mga konsultasyon na ito, mahalaga daw na isali ang de facto authorities ng Taliban sa pag-uusap.
Subalit sinabi ni Otunbayeva na walang pagkilalang magaganap sa de facto authorities nito hanggat hindi natutugunan ng mga issue ukol sa karapatan ng mga kababaihan, pag-aaral ng mga batang babae at isang katanggap-tanggap na konstitusyon. Jeff Sanidad, Washington DC, mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nanawagan na ang mga pangunahing shipping group sa mundo na dapat gumalaw na ang mga bansa para mapigilan ang pag-atake ng mga Houthi rebels. إن القوات المسلحة اليمنية وبعون الله تعالى تعلن بدء تنفيذ المرحلة الرابعة من التصعيد وعلى النحو التالي: أولا استهداف كافة السفن المخترقة لقرار حظر الملاحة الإسرائيلية والمتجهة إلى موانئ فلسطين المحتلة في البحر الأبيض المتوسط في أي منطقة تطالها أيدينا. Kasunod ito sa pagpapalubog ng mga Houthi ng cargo ship na ikinasawi ng 3 seafarers. Ayon sa ilang shipping associations, kabilang na ang International Chamber of Shipping at World Shipping Council, lubhang nakakadismaya na may mga nasasawing mga marino na ginagawa lamang ang kanilang mga trabaho. Mahalagang ang mga maimpluwensyang mga bansa na magbantay sa mga lugar kung saan umaatake ang mga Houthi rebels. Mula kasi noong nakaraang taon ay naging pahirap din sa mga cargo vessels dahil sa mas pinahaba ang kanilang iniikutang ruta para makaiwas sa pag-atake ng mga Houthi rebels. يبدأ تنفيذ هذا من ساعة إعلان هذا البيان. ثالثا في حال اتجه العدو الإسرائيلي إلى شن عملية عسكرية عدوانية على رفح فإن القوات المسلحة اليمنية ستقوم بفرض عقوبات شاملة على جميع سفن الشركات التي لها علاقة بالإمداد والدخول للموانئ الفلسطينية المحتلة من أي جنسية كانت، وستمنع جميع سفن هذه الشركات من المرور في منطقة عمليات القوات المسلحة وبغض النظر عن وجهتها. Inilabas pa ng rebeldeng grupo ang video na nagpapakita ng kanilang pag-atake sa cargo ship. Lulan ang 22 Pinoy habang naglalayag noong June 12. Kinumpirma ng Estados Unidos na nasawi ang naturang Pinoy seafarer na pinaniniwala ang natrap sa engine room kung saan ito nagtatrabaho nang atakihin sila ng rebeldeng Houthi. Ito na ang ikalawang commercial vessel na pinalubog ng Houthi rebels simula na maglunsad ang grupo ng pag-atake noong Nobyembre ng nakalipas na taon na base sa kailang pahayag ay bilang pakikiisa umano sa mga Palestinong naiipit sa gera sa Gaza. Naikabit ng muli ang pansamantalang US pier na layong maging daan para sa mas mabilis na aid shipments papasok sa Gaza. At ayon sa Pentagon, patuloy na muli ang pagde-deliver ng humanitarian aid dito. Narito ang report ni Anna Cui. Noong isang linggo, inilipat ang pier sa isang Israeli port upang protektahan ito laban sa pagtaas ng tubig. Kinumpirma ni Pentagon spokesperson Pat Ryder ang pagkakakabit at pagkakaangkla ng pansamantalang pier sa dagat ng Gaza noong Miyerkules. Ani Ryder, nagbigay ng suporta ang Israeli Defense Force engineers sa pagkakabit muli ng pier. Anya, walang US boots ang lumapat sa lupa habang ginagawa ito. Dagdag pa ni Ryder, patuloy ng muli ang paghahatid ng aid papasok ng Gaza galing sa Cyprus. First up, I can confirm that U.S. Central Command personnel re-anchored and re-established the temporary pier to the Gaza beach yesterday. As has been the case in the past, Israeli Defense Force engineers provided all the necessary support to ensure the safe emplacement of the pier on the beach, and there were no U.S. boots on the ground during the re-establishment of the pier. Overnight, the transfer of humanitarian assistance from Cyprus to Gaza resumed with more than 656 metric tons or 1.4 million pounds being delivered to the marshalling yard in Gaza today. Ang pier ay unang inaangkla sa baybayin ng Gaza noong Mayo ngunit nasira ng masamang panahon. Kinailangan nitong tanggalin para ayusin. Sinuspindi rin ang aid delivery. Ikanabit ito noong 7 ng Hunyo, ngunit inihintong muli ang aid delivery ng 2 araw dahil sa kondisyon ng panahon.
Tinanggal itong muli noong 14 ng Hunyo. At dahil naman sa sitwasyon ukol sa seguridad, sinuspindi naman ng UN World Food Program ang aid distribution nang magkaroon ng operasyong militar ang Israel nang bawiin nito ang 4 na Hamas hostages. Ana Cui, mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Isang federal law ang pinagtibay ng United States Supreme Court na nagbabawal sa domestic abusers na magmay-ari ng baril. Ito ang pinakabagong legal na tuntunin sa Estados Unidos sa gitna ng laban ukol sa gun rights. Si Rose Papa Angeles para sa report. Ito ang kauna-unahang gun case na umabot sa US Supreme Court mula nang inisyu ang pagluluwag sa gun restrictions noong 2022. Ito ay sa pinakamataas na korte ng bansa kung saan ang mayorya ay conservatives na hawak ang 6 sa 9 na pwesto. Ayon kay Chief Justice John Roberts, kung isang individual ay napatunayan ng korte banta sa pisikal ng kaligtasan ng isa pang individual, siya ay maaaring alisan ng armas na ito ay ayon sa Second Amendment. Anya mula ng pagtibayin kabilang sa firearm laws ng bansa ang tuntunin na pigilan ang mga individual na nagbabanta ng pisikal na pananakit sa iba batay sa maling paggamit ng armas. Anya ang bagong batas ay ayon sa tradisyong ito. Tinanggap ni Pangulong Biden ang desisyon. Binigyang diin niya ang kanyang record sa pagpapalakas ng gun safety at ang pagwawakas ng karahasan batay sa kasarian. Nangangako ang Pangulo na itutulak niya ang mas mahigpit na mga tuntunin. Anya dahil sa desisyon nito ng Supreme Court, makakaasa ang mga biktima ng domestic violence at kanilang mga pamilya sa kritikal na proteksyon tulad ng sa nakaraang 3 dekada. Dagdag pa ni Biden, nakatutok ng tapusin ang karahasan laban sa kababaihan at kukumbinsihin niya ang Kongreso upang aksyonan ang epidemya ng gun violence na anya ay pumipinsala sa mga komunidad. Ang gun violence ay karaniwan sa bansa kung saan sinasabing mas maraming baril kaysa sa mga tao. Ayon sa Gun Violence Archive, may naiulat na higit sa 40,000 pagkamatay noong 2023. Rose Papa Angeles, mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Susunod, orange clouds sa Arizona na muo dahil sa chemical leak. Meta at Apple nagtulungan para sa AI system. At William, Prince of Wales, Swiftie din pala. Ang iba pang detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you by Robic Builders. Ang mga maiinit na balita at rumaratsyad ang usapan ng bayan, ihahatid namin sa 100%! 100% ang pagbabalita! 100% talakayan! Lunes hanggang Biyernes! Alas 5 hanggang alas 7 ng umaga! Live na live sa Radyo Agila 1062 Mega Manila! At sa Net 25! 100%! Sunnet 25. Let's live together. Sunnet 25. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Patay ang 47 katao sa probinsya ng Guangdong sa China. Ito ay matapos tamaan ang lugar ng matinding pagbaha at pagguho ng lupa.
Ayon sa mga otoridad ay mahigit sa 179,000 residente ang apektado ng pagbaha habang 600 naman ang walang tirahan. Dagdag pa nila ay umabot naman sa 10,976 ang bilang ng mga taong nailikas na ngayon ay nananatili sa mga evacuation centers. Bukod dito ay patuloy rin ang ginagawang search and rescue para sa mga taong na-stranded sa kanilang mga tahanan. Samantala, nagbigay babala ang National Meteorological Center na makararanas pa ang ilang mga lugar sa bansa ng mas matinding pag-ulan sa mga susunod na araw. Namataan ang isang orange cloud formation sa Buckeye, Arizona matapos ang chemical leak sa isang chemical plant. Ayon sa lokal na ulat, naghain na ng shelter-in-place order sa chemical plant dahil ang naturang cloud formation dito ay mula sa highly toxic chemicals. Rumisponde rin ang nasa 80 bumbero. Sila po ay nagsuot ng hazmat suit para makontain ang toxic leak. Samantala, ayon sa plant officials, nasa 200 gallons ng nitric acid ang tinatayang kumalat sa Buckeye plant. Paliwanag ng mga otoridad, ang naturang kemikal ay pinagsamang nitric acid at ammonia, kung saan ay nakakalason ito kapag nalanghap ng isang individual. Nagsanib puwersa ang Meta at Apple para sa development ng Artificial Intelligence o AI system na gagamitin para sa mga iPhones ayon sa isang report. Bago pa ang naturang issue ay dati nang nakikipag-usap ang Apple sa Google bilang potensyal na partner para sa AI nito. Inaasahan din ng iPhone maker na tatalakayin nito ang nasabing partnership sa mga AI companies sa tech launchings nito. Subalit tumanggi naman ang Apple at Meta na magbigay ng komento kung kailan nila formal na ilo-launch ang kanilang AI collab. Ready for it? Marami ngayon sa mga Swifties sa London ang hindi na makapaghintay sa muling pagbabalik ng American singer-songwriter na si Taylor Swift para sa kanyang Eras Tour. Silipin natin ang detalye sa report ni Erica Celestino. Nagsimula ng Eras Tour ni Taylor noong March 2023 sa USA na sinundan ng mga bansang Mexico, Brazil, Japan, Australia at Singapore bago ito tuluyan magtungo sa Europe. Dagdag pa rito ay naging matagumpay din ang naging concert niya sa Stockholm, Sweden noong May 2024. Kabilang din sa mga bansang kanyang pinuntahan para sa Eras Tour ay ang France, Spain at Portugal, Edinburgh, Scotland, Cardiff, Wales at Liverpool sa England. Tinawag naman na The Eras Tour ang kanyang tour concert dahil sa pagpili niya ng mga kanta sa bawat album na kanyang inilabas. Naglalaman ito ng mga kantang Lover, Fearless, Love Story, 22, All Too Well, Enchanted, Delicate, Blank Space, Shake It Off, at Lavender Haze. Samantala, nagtungo naman ang mga Swifties na nasa iba't ibang edad, bata man o matanda, na ramdam ang pagiging 22 sa kanilang puso para sa gaganaping concert sa Wembley Stadium, London. Yeah, at Wembley with my friends to go to a Taylor Swift concert. I'm really excited for the album of 1989. Nakahanda na rin silang makising-along sa mga hit songs ng singer at hindi rin nila nakalimutang dalhin ang exchange friendship bracelets. I'm looking forward to everything basically. I just love her so much and like I wore waterproof mascara because I know I'm gonna cry when she comes out. Aww, how about you, Troy? I'm looking forward to see Taylor, but mostly I'm looking forward to see how happy it's gonna make her. So. Aww, I love it. Yeah, same. I'm looking forward to seeing her see Taylor. I'm looking forward to all of the Lover 1989 section. They're my favourites. You're probably the most excited surprise song. Bukod dito ay matatapos naman ang unang parte ng UK tour sa London ngayong June, habang ang kabuuang European tour ay sa August. London, United Kingdom, Erica Celestino para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.
At trending naman po ngayon ang pagdalo ni Prince William at ng kanyang dalawang anak na sina Prince George and Princess Charlotte sa Taylor Swift Eras Tour sa London. Naglabas ng litrato ang Kensington Palace sa social media kung saan makikita ang tatlong miyembro ng royal family kasama ang American singer na si Taylor Swift sa backstage. Bukod dito ay nag-post din ng litrato si Taylor Swift sa kanyang Instagram account na masayang nakangiti kasama ang royal family at ang kanyang boyfriend na si Travis Kelce. Ayon kay Prince William, ang pagpunta sa concert ni Taylor ay isang malaking bagay para mapalapit sa kanyang mga anak kasabay ng kanilang pagdiriwang para sa kanyang kaarawan. Samantala, taong 2013 na magkasama si Taylor Swift at Prince William para sa isang charity event na ginanap sa Kensington Palace. O diba, kahit na napakaraming duties nitong royal family at paminsan-minsan, hindi rin man masamang mag-enjoy, plus birthday. So, syempre. Oo. Tsaka sabi nga nila, di ba, maging hari ka man pag talaga ikaw ay magulang, iba talaga yung priority, iba yung priorities mo. Di ba, sabi nga ni Prince William, di ba, it's his way to bond with his children. Tama. Pero tignan mo naman, Nina, hindi tayo Swifties, aminado naman tayo. Yun ang nga pinag-usapan natin. Believe na believe tayo. Ako talaga, believe kay Taylor Swift. Imagine yung kanya talagang worldwide talent at saka yung fan base niya, no? So, napakamasigasig niya na artist. Wala kapaguran. And you and I both agree na she's really built different, di ba? Yes. Ibang level yung makailang concert ka sa isang taon and provide the same energy with every single one, di ba? Yun yung amazing sa kanya na walang nagsabi na, sa magkaibang araw, walang nagsabi na, better tong isa, better tong isa. Parang lahat ng mga concerts niya, talagang bigay todo siya sa mga performances niya. Kaya astig din naman talaga. Diba? Oo. Uy, malapit na ba tayo maging Swiftie? Feeling ko, nasa puso natin because she's really, in fairness, she's really an admirable woman and an artist. Tama. Yes. At saka ang dami rin yung tinutulungan na good causes. Totoo, diba? yun pa. Yun yung isang aspeto ni Taylor Swift na hanga din naman ako. Na ipinaglalaban niya yung karapatan ng mga ibang artists, ng mga ibang musikero. And if she feels na they're not given due, alam mo yun, treatment na tama lang naman dapat, pinaglalaban niya yun. Hindi siya nananahimik lang. Ang galing din. Sige na, umami na tayo, Nina. Swifties na rin tayo. Malapit na. Konting-konti na lang. Malapit na. Nako, habang inaabangan natin yung araw na, nako, si Miss Alma Angeles yata Swiftie din. Ay, baka. Malapit na rin maging Swiftie katulad natin. Taringin natin siya mamaya. Yan. Pero tandaan, mula Lunes hanggang Biyernes, narito po kami para maghatid ng balita sa amang dako ng mundo. Muli ako po si Ricky Matay. At ako naman, si Nina Richie Lago Flores. Ito ang Mata ng Agila International. Para sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net 25 World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Ricky. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles for Net 25 World News. On tonight's headlines. Kailanman ay hindi tayo magpapasupil at magpapaapi kahit na kanino man. President Marcos vowed that the Philippines will not be intimidated following a violent encounter between the Philippine Navy and the Chinese Coast Guard in the disputed South China Sea. Beijing introduced new judicial guidelines outlining the death penalty for particularly serious cases involving strong supporters of Taiwanese independence. Taiwan's President Lai Ching-te denounced the move. Saudi Arabian authorities confirming over 1,300 fatalities during the recent Hajj pilgrimage. And Russia says the United States has responsibility for a Ukrainian missile attack on Russian-annexed Crimea, which it said killed 4 people, including 2 children, and wounded more than 100. Gunmen launched coordinated attacks on churches and synagogues in the North Caucasus region of Dagestan, Russia.
In the South China Sea, tensions escalate as the Filipino Navy clashes with the Chinese Coast Guard. President Marcos Jr. stands resolute, declaring that the Philippines will not be intimidated. Kailanman ay hindi tayo magpapasupil at magpapaapi kahit na kanino man. Meanwhile, Secretary of National Defense Secretary Teodoro echoes this sentiment, emphasizing the unwavering commitment of their armed forces. We would also like to categorically state that our policy in the West Philippine Sea has not changed. As declared by the President in numerous instances, we will not give up an inch, not even a millimeter of our territory to any foreign power. We will continue to defend our territory and exercise sovereign rights thereon as we see fit. We reiterate that we seek neither permission nor consent from anyone in performing our sworn duties in the West Philippine Sea. In this regard, we will continue our rotation and resupply missions on a regular basis. The welfare of our troops in the BRP Sierra Madre being a matter of utmost importance. The President has reiterated that we will not publish schedules of any RORE. We see the latest incident in Ayungin not as a misunderstanding or an accident. It is a deliberate act of the Chinese officialdom to prevent us from completing our mission. After our visit to our troops in Palawan yesterday, where the President personally talked to the troops involved in the RORE, we have now come to the conclusion that it was not a misunderstanding or an accident. The confrontation is fueling growing concern that the dispute could draw in the United States, which has a mutual defense pact with Manila. However, President Marcos stated that his country is not in the business of instigating wars and will always aim to settle disputes peacefully. We are not downplaying the incident. It was an aggressive and illegal use of force. We, however, continue to find peaceful solutions to this issue, as pointed out by the President, and I quote, "We are not in the business to instigate wars. The Philippines is a responsible state. We will continue to exercise our freedoms and rights in support of our national interest in accordance with international law." Beijing has introduced new judicial guidelines that prescribe the death penalty for particularly serious cases involving staunch supporters of Taiwanese independence. In response, Taiwan's President Lai Ching-te stated that China has no right to punish Taiwanese citizens for their opinions or advocacy. 其实我要强调，民主不是犯罪，专制才是罪恶。中国没有任何权利可以制裁台湾人民，只因为台湾人民的主张。中国更没有跨越追溯台湾人民的权利。Lai warned that relations between the two sides would become more and more alienated. Lai's Democratic Progressive Party has long asserted Taiwanese sovereignty, and Beijing has not conducted top-level communications with Taipei since 2016, when his predecessor Tsai Ing-wen came to power. 另外，我也要呼吁中国，要正视中华民国的存在，和台湾民选合法的政府交流对话，这个才是增进两岸人民福祉的正确之道。如果不这样做，台湾跟中国的关系只会越来越疏远。China continues to maintain a near daily presence of naval vessels and warplanes around the island, and Taiwan's military said Monday that 23 Chinese warplanes and 7 naval vessels had been detected in the last 24 hours.
A U.S. aircraft carrier arrived in South Korea for joint military drills aimed to better counter North Korean threats, according to Seoul's Navy. The announcement came a day after South Korea summoned the Russian ambassador to Seoul to protest a defense deal signed by President Putin and North Korea's Kim Jong-un in Pyongyang this week, which included the pledge to come to each other's aid if attacked. The U.S. Navy's aircraft carrier Theodore Roosevelt arrived at the Busan Naval Base on the morning of June 22, according to the South Korean Navy in a statement. Its arrival demonstrates the strong combined defense posture of the South Korea-U.S. alliance and their firm resolve to respond to the escalating threats from North Korea, it added. The carrier's visit comes around 7 months after another U.S. aircraft carrier, the USS Carl Vinson, came to the South in a show of strength against Pyongyang. The USS Theodore Roosevelt is expected to participate in joint exercises with South Korea and Japan this month. Pyongyang has always decried similar combined drills as rehearsals for an invasion. Attacks on churches and synagogues in Russia's Dagestan region have resulted in the deaths of 19 people, primarily police officers, according to officials. The violence has heightened fears of Islamist violence in the historically restive North Caucasus. Gun battles rage in the streets of two cities as a synagogue, two churches, and a checkpoint were targeted. The attacks occurred on Pentecost Sunday, a religious holiday in the Russian Orthodox Church. Dagestan's Interior Ministry reported that 19 people took shelter inside a church in Mahachkala and were later led to safety. Gunmen also attacked synagogues in both cities, setting them on fire with Molotov cocktails. Moscow announced that it had concluded an anti-terrorist operation, killing 5 of the assailants behind the coordinated attacks in Mahachkala and Derbent on Sunday evening. Reports of substantial overnight strikes on Ukraine's energy infrastructure by Russia. As a result, transmission facilities in Zaporizhia and Lviv suffered significant damage and 2 employees were injured. Ukrainian authorities have noted an increase in Russian attacks on Ukrainian power plants. Ukrainian President Volodymyr Zelensky stated that these attacks have led to the destruction of half of Ukraine's energy capacity. In response, he has announced plans to safeguard Ukraine's energy system, which includes the installation of solar panels at all hospitals and schools. Уряду доручено негайно представити програму для стимулювання в Україні встановлення сонячної генерації та накопичувачів енергії. Максимально сприятливу програму, щоб це був за легкістю аналог програми 5-7-9. Але відсоток 0. 0 річних у гривні для громадян. Zelensky has been urging allies such as the U.S. to provide additional air defense systems to protect the country's crucial infrastructure. Additionally, Romania, a NATO member, has pledged to send a Patriot missile system to Ukraine, which was appreciated by Zelensky, who also mentioned ongoing efforts to secure the delivery of several more Patriots. Kremlin-appointed Sevastopol Governor Mikhail Razvozhayev accused the U.S. of responsibility for a Ukrainian missile attack on Russian-annexed Crimea, saying that it killed 5 people, including 3 children, wounding more than 100. В результате террористической совершенно атаки киевского режима на город Севастополь летом, праздничный день, хорошую погоду, когда люди отдыхали на пляже, да, кассетным боеприпасам американского производства. К сожалению, у нас сейчас на настоящий момент 124 пострадавших. Из них 3 погибших детей и 2 погибших взрослых. I think the United States will be quiet. However, there ought to be outrage expressed here because it's not only U.S. weapons being used against civilian populations, which violated the U.S. restriction on the use of U.S. weapons on Russian territory, but and Crimea today is Russian territory de facto. That's clear.
Russia's defense ministry also issued a statement saying that Washington and Kiev bore responsibility for a deliberate missile strike on peaceful residents, which it said used U.S.-supplied ATACMS missiles. Now, Romania is now joining the United States battle against misinformation and disinformation. This as the two countries reinforce their alliance on several fronts. Rosel Feria reports. During a signing ceremony, State Secretary Antony Blinken and Romanian Foreign Minister Luminița Odăbescu commit to together combat misinformation and disinformation. This makes Romania the 19th country to sign such a memorandum of understanding with the U.S. And we're about to sign an agreement of cooperation on misinformation and disinformation. Romania will be the 19th country to sign this framework. There is great power in this collaboration because this is something that we all are challenged with. The more we're able to put our resources, our information, and our actions together, the more effective we're going to be in combating it. So Blinken underscores the power of collaboration among partner countries. And one of the most important things that partner countries can do is to work together, both to share information about misinformation and disinformation, to share best practices, and to combine forces to combat it. Over the last year or so, we've established a very important framework for doing just that. Meanwhile, Odăbescu calls the fight against misinformation and disinformation a hybrid war. She says this commitment to battle is among the values of two countries share. In this sense, the Memorandum of Understanding we are signing today expands our bilateral cooperation. It signals our common commitment to work together against state information manipulation, to counteract state-led misinformation, disinformation, and propaganda efforts. From July 9 to 11, the North Atlantic Treaty Organization Summit will commence in Washington, D.C., where heads of state and heads of government of the 32 members, their partner countries, and the European Union will meet. Romania and the U.S. are both members of the alliance. Rosel Feria, Washington, D.C., Net 25, World News. The potential for a conflict between Israel and Lebanon has raised significant concerns as U.S. Secretary of State Antony Blinken expressed seriousness about a possible offensive in Lebanon. Reports have cited talks between Blinken and his Arab counterpart regarding this matter, causing the U.S. to warn of Israel's plans for a Lebanon incursion. Israeli officials have informed the U.S. that their main goal is to push back Hezbollah and create a buffer zone between Israel and Lebanon. Look, we've said from day one that one of our primary objectives is to prevent this conflict in Gaza, war in Gaza, from spreading, seeing escalation in the region. So what I've heard from everyone concerned and others who are working on this from everyone concerned is there's a strong preference for a diplomatic solution. Now, there's no doubt in my mind that the best way also to empower a diplomatic solution to the north, Lebanon, is a resolution of the conflict in Gaza, getting the ceasefire. That will take a tremendous amount of pressure out of the system. It will take away a justification that Hezbollah has claimed for the attacks it's engaged in. This as the Iran-backed militants vows to blanket their foe in rockets. وهو يعرف أنه لن يكون هناك مكان في الكيان بمنأى عن صواريخنا ومسيراتنا وليس قصفا عشوائيا مش قصف عشوائي كل صاروخ هدف كل ضد دروع هدف كل مسيرة هدف والدليل الهدهد هو يعرف أن لدينا بنك أهداف كامل وحقيقي ولدينا القدرة على الوصول إلى هذه الأهداف مما يزعزع أسس الكيان. Guterres says the risk for the conflict in the Middle East to widen is real and must be avoided. Let's be clear.
the people of the region and the people of the world cannot afford Lebanon to become another Gaza. Anna Cui, Las Vegas, Nevada, Net 25 World News. 22 people were killed, including 18 Chinese nationals, in a massive fire at a South Korean lithium battery factory. According to the fire department, one of the country's worst factory disasters in years. Over 100 people were working in the factory when workers heard a series of explosions from the second floor, where lithium-ion batteries were being inspected and packaged. Firefighter Kim Jin-young told media. In the massive blaze that ensued, 22 people were killed, including 20 foreign nationals, 18 Chinese, one from Laos and one from unknown nationality. He added that most of the bodies are badly burned, so it will take some time to identify each one. Firefighters are still searching for one more person who remains unaccounted for, he said, adding that they had managed to contain the largest blaze at the plant and get inside. Coming up next, sweltering temperatures are gripping the U.S. Washington, D.C., sizzling over 100 degrees for the first time in 8 years, and the heat wave shows no signs of abating. All these Sa kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at Net25TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's net together sa Net25. Sa Net25. Together sa Net25. Sa Net25. Sweltering temperatures are gripping the U.S. Washington, D.C. sizzled over 100 degrees for the first time in 8 years on Saturday, and the heat wave shows no signs of abating. The National Weather Service predicts continued heat, with highs reaching the upper 90s or even exceeding 100 degrees in the capital this week. Now, this scorching heat isn't isolated. Over 100 million Americans swelter under heat advisories, including major cities like New York and Philadelphia. In New York City, Central Park's expected high today is a toasty 95 degrees, prompting the National Weather Service to issue the city's first heat advisory of the year. Now, seeking respite from the heat, some New Yorkers, especially young children, could be seen at the Brooklyn Water feature. With the prolonged nature of the heat wave, staying cool or near water offered much-needed relief. Emergency officials in cities throughout the Northeast issued warnings and recommendations for people to stay hydrated and cool, but also to take care of vulnerable populations who might struggle in such extreme heat. The combination of heat and humidity created a dangerous situation for some. In Washington, D.C., as temperatures near triple digits, the mayor extended the heat emergency for the rest of the weekend, potentially into the following week, this week. Now, forecasts predicted similar scorching conditions for New York City, with highs remaining in the 90s, if not higher, for the rest of the weekend and potentially also into this week. Now, Saudi Arabia said that more than 1,300 died during the Hajj pilgrimage, which took place during intense heat, and that most of the deceased did not have
official permits. Regrettably, the number of mortalities reached 1,301, with 83% being unauthorized to perform Hajj and having walked long distances under direct sunlight without adequate shelter or comfort, according to the official Saudi press agency. An AFP tally last week based on official statements and reports from diplomats involved in their countries' responses put the toll at more than 1,100. The dead came from more than 10 countries, stretching from the United States to Indonesia, and some governments are continuing to update their totals. Temperatures in Mecca this year climbed as high as 51.8 degrees Celsius. That's about 125 degrees Fahrenheit, according to Saudi Arabia's National Meteorological Center. Next, EJ Gonzalez reports on a big step for migrant workers in the U.S. The essential website migrantworker.gov, offering information on labor rights, is now available in 8 languages, and this expansion empowers the over 30 million foreign-born workers in the U.S. to understand their rights and protections. EJ. Launched in August 2023 in only the English and Spanish languages, migrantworker.gov or trabajadormigrante.gov is now in 6 more languages: Haitian Creole, Brazilian Portuguese, Vietnamese, Simplified Chinese, Tagalog, and Arabic. Through the International Labor Affairs Bureau, this website is designed to reach out to migrant workers and help them know and understand their labor rights and social protection when entering the U.S. workforce. Delivering information in languages that migrant workers comprehend is a huge step in truly ensuring they know what to and what not to do when seeking employment. Deputy Undersecretary for International Labor Affairs, Thea Lee, explains how confusing it can be for migrant workers to get into the complexities of state-to-state labor laws and regulations. When migrant workers cross borders for work, they also cross multiple legal, policy, and geographic jurisdictions. Understanding who does what and where they should go for help can be confusing for anyone, but particularly for migrant workers who sometimes do not speak English, likely do not understand how these systems work, and are often afraid to come forward with questions or concerns. Lee says migrantworker.gov is a central repository of information for migrant workers. The website gets them the answers they need and links them quickly to the right agency. There are also short videos aimed at reaching migrant workers through social media and on their mobile devices. And in a recent update, the website expands its reach with 6 new languages. We encourage you to explore migrantworker.gov and hope you will help us spread awareness among migrant workers and their communities about these resources. As of September 2023, 30.21 million foreign-born people were employed in the United States. This is 19% of the active labor force and the total possible labor force in the country. EJ Gonzalez, Net 25, World News. The United States Supreme Court upheld a federal law that prohibits domestic abusers from possessing a firearm. This is the latest legal ruling in the country's battle over gun rights. Rose Papaangelos has more. This is the first gun case to come before the U.S. Supreme Court since a major 2022 decision was issued loosening gun restrictions. Conservatives hold a 6-3 majority in the country's highest court. Chief Justice John Roberts says when an individual has been found by a court to pose a credible threat to the physical safety of another, that individual may be temporarily disarmed, consistent with the Second Amendment. He says since the founding, the nation's firearm laws have included regulations to stop individuals who threaten physical harm to others from misusing firearms. And as applied to the facts of the case, the law, he says, fits comfortably within this tradition. President Joe Biden welcomes the decision, underscoring his record on strengthening gun safety and ending gender-based violence. He vows to push for tougher restrictions. Biden says as a result of the ruling, survivors of domestic violence and their families will still be able to count on critical protections, just as they have for the past 3 decades. Biden adds that he is firmly committed to ending violence against women and would push Congress for action to stop the epidemic of gun violence tearing U.S. communities apart. Gun violence is common in the U.S. where there are reportedly more firearms than people. The Gun Violence Archive registered over 40,000 deaths in 2023.
Rose Papa Angeles, Washington, D.C., Net 25 World News. And that's it for tonight's broadcast. For everyone here on Net 25, I'm Alma Angeles for Net 25 World News. Good night. This program is supported by